Anong ipapakain mo sa akin? Mahal ka niya. Hindi katulad nung ex ko, humingi pa ng iba. Pwede naman tayo magkainan pero ayoko nang palamunin. Ibibigay ko ang 3 benepisyo kapag nasa tamang tao ka. Makinig ka para mainggit ka. Hoy! Una, ang sarap sa tamang tao kasi may peace of mind. Wow. Hindi mo dinadala ng mag-isa kasi partner kayo. So kung may problema ay dalawa kayo magsusolusyonan. Solusyonan. May kalayaan ka without fear na magkagusto siya sa iba. Kasi nga mahal ka niya. Hindi katulad nung ex ko, humingi pa ng iba. Ang pangalawa naman, mahal, ang sarap sa tamang tao kasi may boost of confidence. Iba yung glow mo kapag naaalagaan ka. Iba yung glow mo kapag natatrato ka ng tama. Sa'yo lang talaga siya at talaga nga namang siya lang talaga ang nagdidilig sa'yo kaya glowing ka. Nagdidilig ng pagmamahal. Pangatlo naman, ang sarap sa tamang tao kasi alam mong may direksyon. Hindi yung magpapakiramdaman tayo kapag tumagal tayo sa relasyon. Anong ipapakain mo sa akin? Anong ipapakain mo sa magiging anak natin? Di ba? Kunwari may kotse ka, magpapagas ka, yung toll fee. Uy, ang mahal kaya ng toll fee ngayon. Worth it pag-investan ng lahat-lahat ang taong panghabang buhay. Sabi ko sa'yo, ibibigay ko ang lahat, iyo to. Pwede naman tayo magkainan pero ayoko nang palamunin. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.